Yun oh mga paps, Nissan Sipiro hard starting na uwi sa Balatan Electrical. Abay, may huwaga talaga itong Sipiro nito. Muntik pa kaming anuhin ng may-ari. Nagali sa akin may-ari kasi di ko tatapusin. Di ko daw tatapusin eh. Ayan, kita nyo naman, wasak lahat ng wiring nya. Binabayan mga BCM na yan, tinanggal yan. Talaga pagka electrical lang pinag-uusapan ay talagang mabusisi, mahirap pagka hindi ka matyaga dito sa ganito mga trabaho na hindi ka talaga uobra. Mangamuti ka ng gabi mga paps. Yan ang ECU, di pa nakakabit. Yan, patay muna natin yung susi kasi tunog ng tunog. Ayan, ayan. At ito naman ang aking partner, walang iba, walang katulad mga paps. Matindang record nito, 55 no win, no loss, all draw, all coming away with knockout from Las Palmas kay Pumbo mga paps, Rene Mendoza Junior. Yan yung kakabit na lang kasi meron ng mga kuryente rito. Dati walang ano yan, walang kuryente, walang mga positive, kaya ayaw umandar. Minsan umandar, patsambahan lang. So ayan na mga paps, yan ano, binabalot na ng ating kasama. Dito naman tayo sa loob kasi siyang nakatuka dyan. Yan ang ano ko sa kanya, sa unahan siya, dito ko naman sa outer siya, sa inner ako. Ayan, Nitan Tipilo half plating mga palikoy. Mamaya update na namin tayo kung andal na ito. Ayan ang kanyang intake manifold mga pap, hindi pa niya kakabit. Ayan, paano update na yung maya maya mga pap. Nissan Sipiro hard starting. Kung umandar, tsambahan mga paps. Tsambahan kung umandar. Ayan. Ang crankshaft, ano, puti, tsaka itim. Ito yung walang kontak. Ayan, sige. Ito, positive to eh. Yan ang walang kontak. Tingnan natin dito sa dulo. Mayroon. Ibig sabihin putol yan. Malamang. Ito. Oo. Tingnan mo Puti, di ba? Puti. I-video mo. Para kita. Sige, puti yan, okay. Tapos, dito mo ang kulay puti. Dito ka na magkuusap kung ano yan. Ito yung dalawa na yung kontak. Oo, sige, sige. Yung dalawa. Wala. Yan ang kulay puti. Wala. Ito yung dalawa na to eh. Yan. Baka ito to. Wala. Wala. Hindi. Saan siya tumampat? Ito yun, ito naman. Tingnan mo rito. Yan, ito yun. Ito yun. Ito yun. Ito yung puti. Ito yung puti. Tingnan natin. Oy, yan ang sundutin mo. Yan ang puti. Yan ang puti. Yan o. Lumabas yung buntot. Wala pa. Wala ko lang yun. Yan. Lagay. Uy, may birthday rito mga. Tamang tama to. Makikain tayo mga paps. Kaya na rito, nagbo-birthday. Oh, balatan mo na. Pagka paras may kontak, kaya dalawa. Palan. Ibig sabihin ground niya talaga yan. Ano yung kulay orange ka? Oh, ground nga yan, ground. Oh, ground yan. Yan na, pandarin mo na. Yan na, kung andar na. Isang Sipiro starting. Ginabi na kami mga kasipero. Tingnan natin kung may chicken. Oh yun, may check engine na. Start. Yun. One click mga paps. Walang kahirap-hirap. Isang sundot na lang susi, umandar na. Nissan Sipiro T. Luluin mo. Ano yung silinyador? Yun, responsive mga paps. Matutuwa na si sir. Bandar na. Yan si sir Jongski. Ito kami, kami yung bida ngayon sir. Magaling. Nakasatyaga. Ay, pagka ano talaga. Ayan, umandar na mga sir. Umandar ang Nissan Sipiro ni sir.
Madugo nga lang talaga, mapipiga yung ulo mo kakaisip, kakahanap. Pero worth it naman mga paps, maandar na. Nissan Cipiro E30 to. Oh. Isot na. Yan na, uwi na kami.